So guys, kukunin ko yung hard shell. So yung crunchy shell. Crunchy shell. Diba? Crunchy shell. So lagyan ko muna ng protein. So Okay. yung sardinas. Tapos konting red onion kasi masarap yung red onion. Okay. Pampalakas ng katawan. Di ba mo comment ya ba? Kung kami nagilapad ninyo ka. Kamay mo Bisaya. Oy, Tagalog pa jud mo. Sige. Kamay, konti lang po, ma'am. Konti. Okay, ready na ang aking Ayan. tacos. Sardines. Taco sardines. Akin crunchy to, guys. Hala? Hey guys! Welcome back to Mama Quatang's channel. For today's video, we will be making tacos. But with a twist. The taco sardines! But before anything else, please don't forget to like and subscribe to Mama Quatang's channel and click the notification bell so you won't miss any of my videos. So, are you excited? Let's go! Okay guys, we're now ready for our taco sardines. So makikita ninyo dito, meron akong AA1 na sardinas. Ayan. So depende na sa inyo kung anong available. Pwede 555 or roast ball. So ano yung available na sardines. So next is, kailangan natin sala yung, kunin natin yung sabaw sa sardinas. Ayan. Salain muna natin. Okay. So, ayan. I-set aside muna natin yan. Ayan. Ready na guys ang ating kalan. So, kung makikita ninyo, meron na tayong oil na nilagay. And then, pag mainit na, of course, first thing is the red onion. And then next is the garlic. I prefer na maraming spices pag magluto ako ng fried sardines para mawala yung langsa sa sardinas. And then we have here tomatoes. And then some sardinas. And then, mag-squeeze ako ng kunting lemon, guys, para mawala ang langsa sa sardinas. Ayan. Then, I have here 4 eggs. And then black pepper. And a little bit of salt. Hintayin na lang natin guys na medyo mag-dry up yung sardinas natin with the eggs. Then dagdagan natin ng konting sibuyas. Then, 1 more squeeze for the lemon. Para pawala sa langsa. Yan. Okay guys, ready na tayo for our tacos
but with a twist, taco sardines. So, ayan. So, this is our main filling for the taco sardines, the fried sardines with eggs. Basically, pag sinabing tacos, we will use ground beef or the chicken. But this time, kasi may twist, so gagamit tayo ng fried sardines with the eggs. Oh, I can gonna call Yani, akong guest for my guest. Kain na. And then, I know, he will help me explain further about tacos. Yung Okay. taco kasi guys, from Mexico. Okay. So first step, kuha tayo ng shell. Oh, by the way, guys, I have here the soft shell. And then also, I have taco crunchy. Oh. Crunchy shells. So it's Oh, up to you which shell you want. Ayan. Crunchy shells. So we have and then, hard shell at taco shell. Um, So iba pala ito guys, kasi yung normal na taco guys, usually chicken or pork or beef yung ginagamit. Pero ngayon, seafood, fish, ayan, sardinas. sardinas. Okay guys, meron tayo ditong crunchy, taco crunchy shells. And then also, meron din tayong soft shells. Ayan. So, pag magtaco kayo guys, dapat i-display nyo lang lahat yung mga toppings. Meron Okay. tayong red onion, cheese, lemon, at yung protein natin na sa sardinas. Fried sardines. Fried with eggs. sardines. At Yeah. tapos, kung rice, kung gusto nyo yung rice, meron din peppers, tomato, green onion, at saka lettuce. And then, meron din tayong shredded cheese. Okay, meron tayo ditong lemon. Okay. First step is, like, gusto kong lagyan mo ng meat muna. So, protein muna. Yan. Konti lang. Tapos, any toppings you want. So, anong gusto niyo toppings? Merong iba dyan, hindi gusto ng red onion, so huwag ninyo lagyan ng red onion. Ganun na yung kasimple. Simple ng buhay. Oh, tacos is make your own. Oh, make Tapos, your own na to, make your guys. own. Oh. Make your own. Pag may party na tapos may tacos kayo, so make your own. Kung ano yung preference na gusto ninyong ilagay ninyo sa inyong shells. Yes. So kasi yung iba, yung mga guests nyo, maybe hindi gusto ng red onion, so wag lagyan ng red onion para sa kanila. So ganun lang you guys. Make your own. Tapos masaya to pag may party, di ba? Anong party rin, ma'am? May COVID ngayon. So ayan. May sauce ka? Sometimes, kung meron kayong hot sauce, magaling dito, Tabasco, or kung gusto niyo ketchup, ganun, pwede din. Oh, pwede ding mayo chop. Mayo. Sa akin first na nilagay ko sa shell is the fried sardines with the egg. And then next is the red and green pepper. Ayan. And then lagyan ko ng Green onion. green onions. And then of course, Cheese. cheese. Yes. Ayan. Cheese. Ayan. So guys, kukunin ko yung hard shell. So yung crunchy shell. Crunchy shell. Diba? Crunchy shell. So lagyan ko muna ng protein. So Okay. yung sardinas. Tapos konting red onion kasi masarap yung red onion. Okay. Pampalakas ng katawan. Mm. Tapos lagyan natin ng cheese. At tapos red and green pepper. Yan. Tapos yung lettuce. Ayan. Ayan. So, ako gusto kong maglagay ng mayo chop. Ako din mga konti. Oo. Kung meron kayong hot sauce... Ay! Ano ba yun? Nasa o? Dahil ba mo comment na Oh niya. my God. Taga-Tagalog mo niya. Kabro, hindi mo Bisaya. Dahil ba mo comment niya ba? Kung kami nagilapad ninyo ka. Kabro, hindi mo Bisaya. Ay, taga-Tagalog pa dyan mo. Sige, sige. Kamay, konti lang po, ma'am. Konti! Okay, ready na ang aking Ayan. tacos. Sardines. Taco sardines. Ayan. So, So, sabay tayo. Oh, okay, ayan, sabay cheers. tayo. Cheers. Oh. Mm. Akin crunchy to, guys. Mm. Hala? Hala? It's like a mukbang. May ganang sarap? Mm. Mm. Ang sarap? Sarap. Sabi ni, lamig kayo ni. Crunchy? Try ko ani. Mm. Try ko sa soft shell. Lamig bitaw siya.
Mm. Mmm! Diyo. Wala? Mm. Ba't ang sarap? Dami ang soft shell. Yan ang sauce. Sarap. Sarap, guys. Promise. Mm. So, no joke guys. I thought, pagkarinig ko na na sardinas, akala ko malangsa, fishy, di ba? Pero pag mix na lahat ng mga flavors sa tacos, ang sarap. Galing ma? Okay. Panalo? Thank you. Hingi pa ako. Sige. Dami, no? Paghimog dali. Ano, Paghimog ano, dali. ano? Oh, si Papa Q guys! Si Papa Q! Ay, Oh my ganahan ko God. sa soft shells kay Nami ang red onion kay dili makalasa. siya mahulog man. Hindi siya mahulog. Ito mahulog man. Lagi. Palit kung dako nga tako nga soft shell. Lagi, oh. Dapat ako di ay gamaya ko daan na eh. Ayaw na, basta. Palama sa nagkalami lagi ni mga snack ni mama. Kato po yung tuna ni sa to? Ito na pa eh. Tuna pa niya. Oo, lumit na yun. At iwasan na siyang video sa pari. Okay guys, ito na yung finished product natin sa ating tacos. But with a twist na taco sardines. Tanan! Ayan. So, actually guys, kompleto na ito. Because we have already the carbohydrates, fiber, and then protein sa ating sardinas. Kaya, and also this is a very affordable ingredients para sa ating lahat. So, hindi na kailangang very expensive yung mga ingredients natin. At saka, healthy na at saka mura pa ang ating mga sangkap na para sa ating tacos sardines. Ayan. Of course, hindi pwedeng walang shoutout. So, gusto kong i-shoutout to the newlywed couple, Cookie and 30. God bless you. And then, I love you guys. And happy for you. And of course, gusto ko ding i-shoutout si Preciosa Bolalin, nga nag-comment, and JM Tamundong, just her for the goodies, and of course, as always, Alvin Montesa, Zee Rosales na nag-comment doon sa binignit na ginataan, Justin Hay, and then Norma, Mary Ginny Bolios, Melba Combre. So, that's all for this video, guys. Please don't forget to like, share, comment below, and subscribe to Mama Quatang's channel. Bye for now. God bless you. I love you guys. Bye. Tacos sardines.